Bigyan muna natin ng sauce ang ating siomai. Mm. Kumusta mga katropa? Welcome back to Honeymaze TV. So for today's mukbang ay meron tayo dito ang calamari tsaka siomai. Tapos heto yung mga sausawan mga katropa. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Kanang kabalan ko po. Mga tama po. Meron tayo dito ang drinks na lychee flavor. Bigyan muna natin ng sauce ang ating siomai. First bite po mga katropa. Dito naman tayo sa calamari. Habang mainit-init pa. Ulo.
Mm. Try natin dito. Mm. Tropa, busog na po sa Animes TV. Thank you, Lord. At kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Animes TV. And click the bell icon para lagi ko kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye! Kasangan ko.